So, hi guys, welcome back to our YouTube channel. Sa this video, kung nagtataka kayo kung bakit iba na yung background natin, sabi guys, yung madumi. Kasi guys, kakaano pa lang namin yun dito. Kasi gagawin ko sana itong bagong room ko. Dati itong stock room, kaya hindi pa namin masyadong nalinis. So guys, ito nga pala yung slime natin na ginawa. Hindi guys na-upload yung alphabetical order natin kasi ang haba. So yun. So itutur ko lang kayo dun sa nagawa. So dito, meron tayong A. A. Meron tayong styrofoam na meron nakasuot na slime ingredients. So, kapatong sa upuan, then the shoebox na meron slime ingredients. And itong ginawa ko, meron tayong okay. So, alam niyo naman dun sa last vlog natin sa shoutout and unboxing. So, naubos ko na guys yung purple ko. Dahil dito. Dito yung organizer natin guys. Ito, table natin. Ito yung upuan natin. And yun. And may box tayo. Ito, box natin yan. And yun. And guys, sasabihin ko lang sana yung mga announcement. Mga announcement natin. So, yun. Sabihin ko lang naman yung mga announcement natin. Ang announcement ko guys is babarahin ko na yung iba kong mga vlog na luma dati. Yung hindi tungkol sa slime kasi gagawin natin ngayon tungkol sa slime. So, yun. Gugunin ko na siya. And kapag na-download to guys, tutuloy-tuloy ko na pag-vlog ng slime. Siguro mamaya. Pag na-upload to. Kasi guys, sabi kailangan daw ng verification code. Yung alphabetical order natin. So, sabihin ko lang sa inyo kung anong itsura nito. So, purple siya. So, yung stretchy niya, obviously. And pwede tayo gumawa ng bubbles. Guys. Sorry guys. Oh my God. Okay. So, sorry guys kung wait lang. Okay, sorry guys kung So, makakagawa tayo dito ng bubble. Which is so cool. Super duper pokey niya. And fluffy. Oh my gosh. And super crunchy niya kasi nilagay ko lahat ng full container. Full container. Nilagay ko lahat ng full container ng sequence star. Ito slime ko yung purple, pink, and blue. Nilagay ko sila dito. And sobrang dami niyang foam balls, guys. And ngayon, guys, ang balak ko sana lang guys. So guys, huwag niyo pala magkakalimutan mag-subscribe, mag-like, and i-ring niyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng vlogs.
guys. Oh my gosh. Yun guys. And bago lang kayo sa channel na to, panoorin niyo muna yung iba kong vlog bago ko burahin. So, buburahin, may nabura na akong isa. So, buburahin ko yan bukas. So, yun. Super fluffy na guys. And guys, shout out ulit ako. So, shout out ulit kay Skyla. Shout out din kay Jasmine. Dahil kasali sila sa ML Party List, which is yung SPG sa aming tawagin. Supreme People's Government. Yun. And shout out din kay Alish Glamour dahil kasali siya sa Army Party List sa magkakalaban sila. Pero guys, syempre binato ko silang dalawa kasi silang dalawa. Pero guys, si Sky hindi. Best friend ko lang talaga siya. So guys, that's it for today's video. So sana nagustuhan niyo itong video na to. Kung nagustuhan niyo, give me a like in this video, and kung may suggest man kayo, i-comment down below nyo lang. That's it for today's video. Goodbye!